Hello, one viewers. Ayan, good evening. Malinaw ba? Medyo malabo. Ayan, sa mga gustong bumili ho ng palay, ayan, bilhin nyo na po yan lahat. 2,000 sa pong kaban. Overpricing ka, Brad. Ayan, wala kaming magawa ngayon na kinakain lang namin guys yung ano, yung na, aming niluto kaninang panaryan. So abangan nyo bukas guys yung aming upload. Kaingin mo, Cooper. Hello po sa 11,000 viewers. Good evening. Ayan, hi ladies, I miss you Miss Grita. Sabi ni Marife Magday. Ayan. Thank you, I miss you too. Kay Salde, Di Pedro, pa-shoutout mga idol. Ayan, shoutout sa'yo, Di Pedro, Salde. Umuwi ka na dito. Shoutout sa Magday family from Toronto, Canada. Toronto, Canada ba yan? No. Canada. From Toronto. From Toronto, Canada. Hello sa mga Ayan. viewers natin dyan sa Canada. Kay Sir Ding Kabatay. Sir Katabay, Ding. Kabatay. Ayan, good evening po sa iyo, sir. Thank you. Si Kyle. Hello po sa 30,000 viewers. Good evening. Sa INCTV. Parang sa radyo lang ate ha. Parang si Kendiririt yan ha. Ikaw mo nga yung... Kindiririt ba o kindiriro? May... Welcome po, Ma'am Marife Magday. Ayan. Kay Mami. Ano ba yan? Mamay. Hello, Bebelin Decon. Ayan, kamusta ka naman dyan sa Qatar? Sa'yo kasi. Ipatong mo dyan oh. Mag-usod ka rin kita dyan. Galaw. Kay Ma'am Juliet. Ayan, thank you. Dito kayo oh. Kay Preciosa Manaloto. Hello, ladies. Hello, Daddy Dragon. Hindi kita si Papa. Pero ganyan, basa kasi, nagmumoist eh. Hindi malamig kasi yan eh. Kuha ka ng baso. Hello, Peng, sabi ni Alvin Kapangpangan. Hello po, Sir Alvin. Kay Ma'am Marites Dana, naimbag nga rabi sa amin apo. Mag-usod ka doon kay Peng. Mababa? Mamarites, parang ano. Mababa Kay Sir Glenn Daras, gandang gabi, DFL from Binangonan Rizal. Oh, Binangonan Rizal, magkalapit sa ano nyo. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Rizal. Hello mga titas, ayan. Hello Lala, kamusta ka naman dyan? Congratulations kay Maya. Congrats! Mga ano talaga no, mga matatalino talaga yung aming mga pamangkin na yan. Oo, sana all. sila sa Mga sa mga tita. Mana kay tita. Ay, Oreo, ang ingay mo. Ayan guys, update namin kayo dun sa aming nilutong panaryan, oh. Sarap niya. Abangan nyo guys yung aming upload bukas. Sarap nito guys. Sa amin, promise. Kakaiba siya, kakaiba. Hindi siya yung normal lang nakakanin. Paano ba sa kasi? Kaiba. Ayan, hello sa 42,000 2. viewers. Naglalado. Oh, Dana, miss ko na daw. Magpakita ka nga dito. Maputi na po siya. Hello po, Camilisa Diaz. Hello po kay Ma'am Pasita Eleazar. Kuha ka nga ng ano. Shout out na sa ay si Marley Labyrinto. Hello, Marley Labyrinto. Hello kay Merly. Ayan. Dana! Tay-tay ba sila? Sa Paabot Taytay. mo yung kulay ano na yung gray. Para mayroon tayong... At saan yung patungan nyo ba? Hello from Taguig City. Kay sabi ni Sir Rolando Gamis. Ayan. Good evening po Sir Rolando Gamis. Kita mo budiga. Puro budiga. Taba po. Bakit? Kay Sir Joel Corpus. Ayan. Ay, apo.
Ayan guys, kain tayo ng ano, panarian, oh. Sarap. Isod mo kasi doon. Cooper! Cooper! Pasensya na guys ha, malikot. Wait lang ha, ayusin lang namin. Puro DIY kasi. Masyadong ano. Cooper, no! Isa pa yun. Tamay may Kaslamot na hablang ko, daytan naluto yun, napanyo, ano na? Tinali. Kinali. Opo, may hawig siya sa Maha. Pero si Maha po, nahiwa-hiwalay siya. Pag giniwa baga, ano po, Lumaban. ate ko lumaban, nabiyag. Si bibiyag guys. May sarili siyang buhay. Cooper! Yung pang ginagawa namin pandikit naman. Sumarap lalo siya, no? Nung araw daw po, ayan yung Direct nyo kasi, ayan daw yung ginagamit nilang pangdikit sa mga ano, sa school, yung ginagamit nila sa school. Tapos ano din, ginagamit din pang almirol. Almedor. Armidor. Armidor. Almirol. hindi ko alam yung dulo nata. Halos hindi mo na matupi. Cooper. Open mo mga phone. Sino po mga nakapanood na sa ano? Sa sunod na lang. I-ano natin, para papanood din nila. Alin po masarap, bayan o kalamay? Mas masarap po ito sa kalamay. Si galamay lang mas masarap. Tingin pa lang ulam na. Masarap na. Hello kay Dudotski. Ayan, good evening po sa'yo. Ingat po kayo. Kay vlog ni Jonex, shout out. Yung ano yan, dab ni Donex. Yung galamay. Galamay. Galamay na ano ay, speaker. Ano sa mga speaker? Taga saan siya? Ang kanta ko lang. Taga saan? Nagtangka natin yung chicharon nila eh. Yung sound system. Nung nagkaroon tayo sa manood tayo, nagtupad sila ang ano yun. Abakal naman ng ano. Isandal mo dito, Tot, para makasandal yan. Para-paraan talaga yung aming camera, guys. Nakalibig ko ay kami, dilo yanda. Kala yung dahil, Sinira kasi Tukol ni na Chacha. Chacha yung ano. dapat yung gawin sa Hindi man kayo Nahilo kita. na oh. Ganito kayo. Oh. Dito kasi kayo. Saan ka dito, lab? Ayan, magkwentuhan tayo dahil madilim ang gabi. Ni. Magkwentuhan naman tayo. Ano gusto niyo pagkwentuhan, guys? Apay, naglungkot kayo. Naglungkot da, anya maut. Saan ka dito? On kwartada siguro ta nalungkot da. Anyo Apo to gyud gato ta, rekino yung panyo ilako no bigat. Pagdoktor tayo, ha? ayuda ko na. Uy, saan ka dito, lab? Tawa ko dun sa yung mga tagalamay lang ang masarap. Ay mga ading, pa-shout out watching from Saudi. Ayan, ang pangalan mo? Saudi Daman. Ay, Damdam. Ano? Daman. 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 Shout outan lang na muna tayo, guys. Shout out, shout out. Hindi naman shout out, magpintuan lang. Oh, anong gusto yung topic? Saan ka dito? Kasi lang upuan ko. Magtanong na lang po kayo kung may gusto po kayong itanong. Willing pong sagutin ni camera girl. 4:36 AM na meet dito ay. San Diego. California. San Diego. Ano? San Diego. San Diego. San Diego. San Diego. San Diego. San Diego. Pag kami yung San Diego. Yung San Diego. Dito sa Pilipinas, bilisan mo gustong makarating? Ano yung lugar na gusto mong puntahan? Baguio. Baguio? Oh my God, Baguio. Baguio. Malamig na Ayun po sa sa Boracay, Palawan, ganyan. Beach. Ikaw pa yun mo gusto. Pero maganda din naman sa Baguio. Baguio. Sa Salapay. Salapay.
Papa, excuse naman. Dapat Mamaya may kumakain. At nagbubutag guys. Sure go daw. Ikaw. Kung si Billy Baguio, ikaw. Totoo? Manuot. Baguio. Alam ko na, maglaro na lang tayo. O, dire. Dito ka, boy. Oo, dito. Parang nakakita tayo. Maglaro na lang kami, guys, Pabubuhan challenge. Ay, magbigay ng letter. Sige. Sige, maglaro tayo. Kaka dito. Kumikita sa Kevin. Sige dito lang. Magbigay ng nasa mukha na letter P. P? P. Oh, ikaw muna, Billy. P. Sa mukha? Mukha. Letter P. Anong nakikita sa mukha na nagsisimula sa letter P? English or Tagalog? Tagalog. Maski ano. Anything. Basta. Ilocano, Bisaya, Tagalog. Ay, dali dito. Ay, suruan What? ako. Oh, faster! 5, 4, 3, out! Wala. Ala. Ay, ikaw isa. P! Ang dami! Oh. Pilik mata. Oh, pwede. Oh. Ikaw. Pisngi. Oh. 5, 4, Panga. 3. Akin na ngayon. Pata. Ulit? Ano yun? Ay, siya lang kay pata. Ako, pimples. Oh. Only. Pimples! Parte ng mukha. Oo, makikita Meron na sa pa. mukha eh. Meron pa. Oh, ano pa? Pingping. Pwede yun. Pisngi na kayo. Ping-ping. Oh. Ano ba? Meron pa. Ano? Meron pa, baby. Ibahin nyo na eh. Patok. Pisngi. Meron na. Wala na. Hakon ka na. Out na. Ikaw isa. Pwede kang mag-pass. Pass. Ako? Pangil. Oh, pangil. May pangil ka. Ito o pangil. Nea. Pilong. Sa ano lang tayo sa lugar. Oh. Lugar na, ay, ano muna tayo? Letter A. Yung ano, may Guys, i-continuous lang natin. Lugar na, dito lang sa local. Lugar na nagsisimula sa A. Antipolo. Oh. 5, 4, 3, 2, 1, ow! A. Nagbilang ka na eh. O, ikaw. Abra. Ang ano, Rizal. Ang banggeg. Meron naman yun. Bangging down. Abra. Oh. Si Romalyn. Uli, abra na nga ako. Kami namin. Ano? Eh, kami namin. Hi, Ate Romalie. Hello, Roman. Amnianan. Albay. Albay. Oh, Sa albay. akin kabsat. Albay. Oh, Dami eh. oh. Ikaw, Billy. Albay. Loco. Ha? Bula. A. A pa rin. A Ace pa pa rin. rin. Kakabalang ko. Dali, bilis. Ang dami. Antik. Ang bulong daw. Ayun, ang bulong. Ang bulong. Nakakatiga. Albayog. O, ikaw, isa. Albayog. Kadami eh. Alakaak. Ano ba yan? Ba't nababalang ko ako? Ayun, andiki. Aklan. Hindi. Oh. Hindi, wala na rin sa ano yan. Paggulo nila guys, no? Rambul na yung sagot nyo. Ayan, shout out sa 80,000 viewers. Ayan, good evening sa'yo. Thank you Sa pala inyo. kay Kabsat. Sa mga Hello, sagot. Kabsat. Ayan. Sat. Kailan tayo punta dyan? Sa Oh, ano na? Oh, B. B. B? B. Kaya. Nag-isip ka pa talaga. Bulacan. B. Hindi, sa atin walang alam. Dami-dami eh. Yung Bulacau o yung... Bulalakaw. Oh, Batangas. Bataan. Baguio. B pa rin? Next. B. Oh, si Papa kasama. B. Ako meron na. O ano? Ano? Basta Billy. B. Batasan. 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 Oh, batasan. Oh, Billy. Bibili. Binggi. Binggit. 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 Pwede. Binggit. Abenggen. Ay, ikaw Billy. Starts with the B. Naghanap ng kudigaw. Batuan. Butuan. Butuan. Oh. Bacolod.
Gusto ako. Tiping Ikaw, mga dadaya naman to guys, tumitingin sa mga ano, comment. Kasi katura eh. Hindi ako nagtingin. Ano, bungabong. Batanes! O, ikaw nabili. Bicol. Ako pa, mayroon pa. Upas. Bisaya. Baklaran. Wala. Bisaya. Oo. Ah, di ba lugar ang baklaran? Yung Baklaran. Ay, ayoko na nga yan. Madadaya naman kayo. Ako di ko. Ito na lang, magbigay ng 5 makina na hindi lumiliko. Daw? Magbigay ng makina na hindi. Hindi lumiliko. Magbigay ng 5 makina na hindi lumiliko. Makina ni Monico. Yung Makina? Anong makina? di ba yung Halimbawa, motor yung na motor, sasakyan. hindi mo pwedeng ano kasi pwede mo siyang Generator. ano pa? Makina. Ref? Makina ba yung ref? Hindi naman ano yun eh. Makina. Yung ano? Generator. Magbigay ng machine pala, makina. Waffles! Magbigay ng machine na hindi lumiliko. Di ganun din yung makina machine. Kaya tinagalog ko lang naman kami. Ano? Yung ano, water pump. No, makina yun. Hindi na yung mga yung ibang makina naman eh. Puro makina naman. Ano ba kasi Makina. Pangtahi. Ayun. Sewing machine. Sewing machine. Oh, yun. Washing machine. Oh, washing Ano ba naman yan? Dryer. sabi mo kasi Makina ako kasi. Water pump. Ang dami makina yung sa bukid lang. Water pump. Water pump din sa Yung elevator. Oh. Di ba may makina yun? Escalator. Oh, di ba? Ay, naku. Ano pa? Ano pa? Paragos nga. Ano ang paragos? Ulnas. Ha? Ulnas. Hey! Paragos. Ay, Ang Cooper. ano pa? Ano pang pwede nating laruin? Ingay-ingay mo eh. Magbaka ng baka na lang tayo. Pwede man yun? Pwede yun? Oo. Bakit eh? Laro lang man yun. Wala kayo dyan sa bukid. Wala kayo dyan. Back out si Papa eh. Ang layas. Baka ng... Ayaw mo ng baka ng baka. Siya, hindi siya. Shaggy di. Siya pupot. Ayan. Meron pa yun. Ano pa kasi? Mga laro. Tabtabukaro na lang tayo dun. Oh. Gusto niyo? Tabtabukaro, anak ni Ogsa. Napanjay bantay. Nanainala na. Ogsa. Ano ba yung Ogsa kasi? aso. Aso? Usa! Ba't kasi ubsa? Bakit? What? Ale! Ogsa? Ale! Tanong mo si Papa kung ano yung ugsa. May Ogsa. May Ogsa doon sa bundok? Tanongin pa! Ano nga yung ugsa? Ano ba yung ugsa? Di ba usa? Tabtabukaro. Oo, usa na. Anak ni Aso. Nanainala na. Ugsa. Aray ko. Takman taduyog mo. Ajay. Ajay ni. Kung na lang. Yung... Shoutout kay Pretty Girl. Ayan. Pretty tayo lahat. Mag-ano ka na o mag... Sobrang init kasi guys. Kaya nagpulbo ako. Anong kumik? Pasniya. Wala. Nakapakalong. Burarog kami tikwan. Sino mga yat dati ko Pag-order kayo man ti pandar yun. Tayo pawit may kinyayo. Kami man nagkaray. Yung mga gustong matikman ng pandar yan. Pwede guys i-file busy to. Pwede Pwedeng yan. pwede. Kasi ano siya eh, powder naman siya eh. Ate Romale, Marami dalang pa ka din. namin dyan. Oo, Aromalin baka gusto mo, pwede ka naming padalan dyan sa Sablayan. Ano pa? Shout out na kayo.
Shout out kay Kaya nga masabi. Ayan, magbasa na kayo ng shoutout niyo dyan. Magtanong na lang po kayo kung may gusto po kayong tanungin. May tanong sila sa'yo. Hanggang kailan mo daw? hanggang kailan mo? hanggang kailan mo daw? hanggang kailan mo daw kaya mag-vlog? hanggat humihinga pa. ha? Santiligaya ganun. Hanggat humihinga pa, magbablog pa. Hanggat kaya ko pa. Hanggat gusto niyo pa kaming panoorin. Oh. Hanggat may 1 viewer. Baba na. Ano? Magbigay daw ng isda. Ay, Na magbigay inuulit ng... ang pangalan. Sap-sap! Oh, ano Ayun. pa? Lapu-lapu. Lapu-lapu. Dugo-dugo. Dil-dil-dilis! Maya-maya! Oh, maya-maya. Fla-fla. Ano pa? Cooper. Ano nakikita? Ano nakikita sila? May nakikita siyang hindi natin nakikita. Lapu-lapu, maya-maya. Ayan po, good evening din po kay Ma'am Beth Quinto. Ibaba mo nga yung friend. Ang ingay. Baba. Sino bang tinatahulan niya? Shout out din po kay Edna Antonio from Washington, USA. Oh, mayroon pang hasa-hasa pala. Okay, ano, sabi ni Ma'am Ferrer. Hasa-hasa. Meron Cooper. Cooper! Nabahita kung nakumakit. Hello po sa ating 98 viewers. Salamat po. Wala kami magawa guys, kaya nag-iisip kami ng ano pwedeng gawin. Cooper. Abangan nyo guys yung aming upload bukas. Ito yung aming iluto. Then bukas, pupunta rin kami dun sa Manggaring. Nangingisda naman kami doon sa Makikinisda. Nagtaga rin mga. sugudin namin sila Kuya Jeff. Hi Kuya Jeff. Congratulations! Malapit na kayo mag 1M. So, to 1 million na ang Team Arabas. Congrats po. Advance. Advance po sa inyo. Sana'y, Mabusog nyo kami. sana'y mabusog nyo kami. Sana mabusog mo Sana may kami. pakain naman dyan. Hala. Antibay mo, Brad. Ano pa? Ayan may kinakain ka na nga. Puro ka ng alamon. Ha? Puro kayo. Narasal na. Magalas 8 pa lang pala. Parang gabing-gabi na dito eh. Para tulog na yung mga tao. Dito guys, maaga natutulog yung tao. Alas 8 pa lang mga naghuragok na. Kailang magigis. Tapos alas 4 magising na, alas 5. Nani pa, ano kalap ng awit ka? Ano pala? Awit. Ang simple ay din siguro yung sa ate ay din. Yun. Hindi, kay Kuan yun. Meron di. Di ba ikaw nagawa ng ano niya? Guys, meron din pala kaming ano bang tawag doon? Nakuha artista si Peng. Oh, SINC. Hindi, sa INC TV, sa mga kapatid natin dyan. Panoorin nyo po yung guys. Hindi, kapatid. At syempre, kahit din po sa mga hindi natin kapatid, i-share natin yung yung link. Sa Pag page. na-upload na po sa YouTube. Sa community na lang. Bida po dun si Peng. Oo, hindi. Tsaka si Mama. Kaya panoorin nyo yun guys. Abangan nyo po yun. Send namin yung sa description. Pwede sa community na lang. Tapos sa page. Ay, po, mo nga Sa susunod na mag-a-announce kami, doon na tayo kay Jessica Soho. Kurbit mo. Shout out sa'yo kay MNJS. More Ilocano voice over. Paki paki... Ba't alam yung ako yun? Iwan mo na. Halata ba eh. Voice over na nga na iba naman yung boses. Try mo nga ako mag-ganon. Ganon mo kung mahalata nila. No? Katawa pa Aray, yung Cooper. Paki-like po yung page po ng paki-follow po yung page ng Dragon Fruit Ladies. Yeah. Sa mga hindi pa po naka-follow,
Pakipollow po natin ang ating page, ang aming Dragon page. Fruit Ladies Official. Kasi ano pa lang yung ating ano doon, member. Sa susunod po, Ma'am Teresa. Kapag di na busy yung natin, Artista. artista. Busy pa daw po siya. Kala mo namang katagal-tagal lang shoota. Amari pa yung nabitin ako. Jekaldeng. Jikaldeg, sa bali mo, J.M. pa ay, padawat da. Kunak no papaitan. Supas magayam nga kwa. Nalilinaw. Ay, naantok. Na-prank. It's a prank. Pero masarap yung kambing. Totoo. Anong gusto mong papaitan? Kambing o baka? Ano baka? Wala. Wala. Pag si Dana, wala. Ako baka. Ako Baka depende sa luto. Depende ako sa luto. Hindi ako baka rin. Kasi yung kambing masyadong maamoy. May kambing. Dito kasi Masyado siyang malakas yung amoy niya. Kaysa sa baka. mamantika naman ang baka. Yun lang, masyado siyang masebo. Sobrang sebo naman. Pag hindi siya mainit, ano na kaagad, nagbahay-bahay na yung ayaw ko rin. Sarap nito oh. Try nyo yan guys, masarap. Sa mga nakakapag gawa pa ng panaryan, nakakakuha pa ng panaryan, try nyo to, yung aming recipe. Sobrang sarap. Pa-shoutout daw Greta from Batangas, si Dennis Montevirgen. Shout out kay Dennis Montevirgen from Batangas. Batangas City. Batman. Hindi nalagyan ng ads. Pwede mo pa naman ilagyan, di ba, ate? Yung. Pwede pag tapos na yata. Kung malapit lang po kayo, bibigyan namin kayo. Kaya lang malayo. Pero pwede natin itong ipa-LBC. Kukunan namin kayo kung gusto nyo. Sa inyo na yung shipping. Shipping fee. Oo. Shipping fee lang sagot nyo lang. Pero kasi mahirap naman magkukayo kayo Oo, doon. hirap kaya. Ganyan kalalim guys yung Tsaka gano'n. ang sungkal pa ng pinupuntahan namin. May salubong pa kaming ahas. Balat ng ahas. Takbo si Gigi. Balat pa lang yun ha. Naglarindes Ay, may kami. may nagpapa-shout out. Joel Umana. Kay Joel daw. Joel Umana. Ayan, naging 90,000 na lang yung viewers natin. Oo, nabawasan na ng 2. Yan, shout out po kay Sir Joel Umana from Macau. Hello po, Sir Joel Umana. Husband Hello po po. ni Ma'am Jerlita Umana. Hello po, ingat po. Ingat po dyan sa Macau. Nakakatulog ito. One. Wala ka pang natutunan pa rin English? Ay, Tagalog? Ay, ano? Tawagan? Ilocano? Hungarod lang. Win nga road? Okay nga road. Singarod nga. Naimbag bigat. Naimbag. Okay nga road. Sa Danlog daw tayo yung sinasabi ni Uncle Felipe. Dami ko man. 110. Ay, yung tao. Ay, yung. Kunin na kasi doon. Sabi pa iba. Taganan sa ano. Di ba may listahan naman Yung yun? doon na lang yung binigyan na nagbabaay doon kila Dana. Ano na Ay, meron pa video yung doon. Dana? Meron pang isa doon. Yung katabi pa yung sabi ni Dana na... Dana, meron pang isa doon, di ba? Sa may sityo, ano Si yun? Peg, asawa natin, Madipay. Mga May isa ka bang sinabing sityo doon? Oo. Payok. Anong Ilang oras yan? Ilang oras? Naghanap kami guys ng sityo na pag-aayudahan. Dalawa? Mula sa inyo? Umpisa na naman tayo mag-akit-akit ng bundok. Mas malayo. Ano Alis mas namin malayo? Miss namin mag-ayuda mag-ayuda. ulit sa mga
O mas malayo Tribo-tribo. pa pala yung hubsob. Eh, di sa paiyok na lang tayo. Kaiba Bungad lang yun, yung paiyaw. Pag-bangsit na na paiyok. Sabay kasi dyan naganda. Marami doon, Dana? Ha? Mga ilan doon kaya? Paano natin malalaman? Ano kayo may sakop doon? Monteklaro ba yan? Sakop na Monteklaro? Paiyok. Ganun sabi. Kilete. Tanong mo si Kilete bukas. Bukas yan natin. Ayan na guys. Ayan, thank you so much po sa pagsama sa amin ngayon, sa aming live. Magpapahinga na? Pasensya na kayo guys. Medyo ano tayo ngayon. Abangan nyo guys yung aming upload bukas. Then, next bukas, meron kaming event kay ng Kuya Allen. Magkitang-kitang daw kami. Kasama namin yung mga kuya naming kitong. Kuya, mga senior citizen. Pero okay din yung mga kuya namin na yun, no? Mga, din yun, palaban din talaga yung mga yun. Wala ka masabi doon. Sobrang babait kaya nila. Lalo na kaya no? So, sobrang bait nila. Lalo si Kuya Mags, babait. Sa kanilang lahat talaga si Kuya Mags. Parang kung sa silang sa kanilang tatlong mga senior. Si Kuya Ale, si Kuya si Kuya Mag, si Kuya Jay, tsaka Yung si pinakamalit ang senior. Kuya Manda. Parang malumanay lang sila palagi magsalita pero si Kuya Allen naka-high pitch lagi rin. Pero si Kuya Allen okay lang din talaga. Parang lang kami magkaka-level lang talaga yung namin. Para magkakaedad lang. Kasi magkakahit kami. Kumbaga, hindi na kami nag-iilangan. Sa ano na rin yun, 40 plus. Mababait kasi yung mga brother natin na yun eh. Kaya guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanilang YouTube channel, please click the notification bell and share it. Nakatingin pa sa taas. Guys, sip pa. Sabi mo yung channel Ito po yung guys yung kanilang YouTube channel. Ping! Kung saan merong mga adventure. Ayan guys, good night po. Thank you. Thank you so much. Thank you po. Good night po. Maraming salamat po sa nanood. Thank you. Kala ko maganda. Kala ko kasi merong mga... Saan na boy? Guys, nagtabi muna kami dito sa